Arestado sa isinagawang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Unit ang isang lalaki matapos na ireklamo ng kanyang dating nobya dahil sa pagpapakalat ng malalaswang larawan nito sa social media. Kinilala ni Police Staff Master Sergeant Leia Rivera, investigator ng Raco Naga City, ang suspect na isang 32 anyos na driver na residente ng Barangay Balatas, Naga City, habang ang biktima ay isang 34 anyos na OFW at residente ng Barangay San Rafael, parehong lungsod. Mag-alas 5 kahapon nang matagumpay na naaresto ang sospek sa loob ng isang apartel sa lungsod ng Naga matapos na mapaniwala ng biktima na makikipagkita at makikipagbalikan na ito sa kanya. Sa impormasyon, matagal nang ginagawang panakot ng sospek ang pagpapakalat ng larawan ng biktima para balikan siya. Kahit nasa abroad siya, tinatakot siya. Kaya nga ginawan siya ng mga fake accounts kasi yun ang ginagamit para makipag-usap siya doon sa suspect. So yun ang ginagamit niyang pantakot. Pinupost po yung mga picture niya na naka-undergarment lang. Nagma-my day siya, naglalagay siya ng mga post sa my story niya. Gumawa siya ng account na nakapangalan sa ibang tao at mukha ng babae ang gamit. Tapos yun, hinaharas siya na kung hindi rin siya mapakinabangan ng suspect, mas mabuti nang mawala na lang siya. Ganon ang pananakot sa kanya. So incessantly ang messages sa kanya, non-stop, kaya nag-report siya sa amin ng August 11 to 13 para magreklamo nga ng pananakot. Nakuha rin sa posisyon ng sospek ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Patuloy din po kami na nagpapaalala sa publiko kasi ang cybercrime po is wala po siyang pinipili na magiging biktima. Babae man po or lalaki, matanda, dalaga, mga professional or hindi po professional. Yun na po ang nagiging trend ngayon. So ang pinaka-ina-advise po namin sana sa public na maging pong responsable sa paggamit ng mga gadgets, sa pakikipag-usap, magkaroon din po ng limitasyon. Kahit po ito ay asawa or karelasyon natin, hindi po pwede na lahat po natin i-open sa kanila ang mga personal natin na affairs. So, sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Police Station 2 ng Naga City Police Office ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Children Act, grave coercion in relation to Section 6 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act at Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.